Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat, tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga iti laing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, adayon tupulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dayto nga programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sa kudain nga ron ti surat, ti pakasalitaan ni Rolly nga Napoluan, ipag, idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tanakaragragsak ti relasyon mi ti asawak nga ni ani. Dan may isang anak mi manong nemi maupubisi na kami ngagpadpada. At dabukod mong ilugan. Nagapo ako nito opisina manong nemi dagasay ko ni Suna iti opisina na. Kinakuyok kam tumaten nga agawid manong. Kat siyempre ni mamang na iti mga aywan iti anak mi, ti katugangak nga babae. At da kami manunemi iti family house da. Mga patagdarak kumaidi, di bukod mi nga balay, manunemi ngem ko na ni mama, ti katugangak, nga umet ti sabalin nga agyan, no saan nga da kami. Tano, isinak ni ani, asinun to peti kadwa ni mama. Ustumit ka diya. So nga sa amin nga nagkastusan pa yung nemi, iti nangipatakder ti bukod mi nga balay. Iti palagip ti asawa ka ni ani dumagasta. Sa din no? Sa din no, dagasanta. Dagasanta ni Sarabo. Sarabo? Sino pa Sarabo? Ni Daytoy. Ibaga kang kayo tayo bigat, di ba? Nga alas 7 ti flight. Ni manang ko nga ami. Nga nagkapo siya di Hong Kong. Kat adat tayo bigatin na. Nagtarusan na ron. Kaya di balay na Adamatin balay na. Ay. Dumagas na sa di. Uy, dumagas na di. Anya, yapay na sakit ta ulo. Sumurungat man natin migraine ko ni. So, namabalin ko makitagawitan. Dumagas na nga dumagas. At kano'y sarabo na kanya. Di siya galat dumagas. Di siya kamalat pasarabuan. Di tayo ito. Nakit-kitak idin ni manang ami manong nemi. Ada asawa na idin. Umununada nga nag-asawa iti asawa na. Ngimda kami kiniani. Iso na lang manong nemi. Tarasapa nga nabalo. Ada bukod dun nga balay. Jacob Sat, Dedi Abirat. Isot mang bantay ti balay da. Kabayatan nga napanagtrabaho ni manang ami sa di Hong Kong. Kaya-kayat na kano tumadayo tapno alaalisto nga malipatan ti panakabalo na. Tsak manam mo, no takasukadan, dedi asawa na. Manutawon na ni manang sa di Hong Kong? Upat nga tawon. Dikat kahit ng sawen, upat nga tawumit nga nabalo. Ada nga kasukat ni dedi asawa na. Tsaka mo, mamanong pati komunikasyon mi. Isnag ko ano di amo na. So nga, agalangan nga text no tumawag. Nagsublin to pa eh. Jai Hong Kong, tsaka mo sakit na talaga ti ulo eh. Nagadungamin sa trabaho, kayong pakpakamakam ni boss. Ay, lakit ano sa malata na ulit, akit madagas tamat ti balay da. Hindi nakadahanon kami manong nemi dimsagan ti asawa. Kat sika, hanggaw may? Galatan. Sika matata sarabo na. Kat di mo kayo na makita ni ipag mo? Alam mo may ka na. Muna si kalatan. Tano masapul na to ni manang mo, di paayaban na. Pinayaban na kang peso. Umay ka.
At nakanumot sa rabo. Sige. Ini makitak di manang ami manong nemi, mabainak pa nga mangawag iti manang. Nagwugubing tilangana. Ay, kumusta ka kayong? Kasi manang, manang. Manang ko na kumangim. Ububing mo tilangam ngim ni aning ading mo. Uy, iday ito. Baga na pala pud no. Po, nasakit na ulok ng kahit ko tagkatawa. Agpepeso mo din baga ka. Alangan nga waga iso na ti manang. At ubing tilangana. Iso nga si ka. Ang amanang tiawag mo king kuwana. Talaga ba't nga sa amanang no, dikit ate. Iso lang iso Agara kaya. Adong nga rin dikit mas daaw no, apay nga. Kasi tilangag. Kasi lasahan ka naman nagpatagabo. Ang ada pagsayatan nati saan unang rumrumal. Di na unay paspastriken Ay parparawarin. So nga na po dawak. Adamat inregalo da kanya nga yap aploy ko tirupak. No? Awan ti makita nga agkuretret. Alawan. Ikang ganito na jay. Pagpaubing lotion. Siga ani. Tapno umubing ka man. Bagmatasaan na ka isukat ni Rolly. Kung may isukat na. Ano tani, di mo among ismarin, di ba, Kim? Kasla saan ka mo obsina? Manang met. Ading ko na. Basta manang ka. Titawan manang ka. Ngayon tila ading ka. Ala. Abay kasla da ananayem. Kayong. Ito yung migraine ko sumro. So nga kahit ko kumantagawit tumarak. Nga tumarte masapol na leta. Plaster ka, tao ilutan ta. Ha? Plaster ka, sakti ba ka mo? Iniilutag no kakit. Di ti amok. Sut pang gustuhan na kanya. Diagag, tuka ka ta. Kasta. Ilutik ti ulom. Nagbanglo manong. Kaya naisagid na, titakyag na, tipingping ko, naglamuyot. Nagbanglo. Ipag. Baro ako mapelang ipag, ore tabalo ka. Aday pagbagam kayong? Awan. Adeta. Okay? Ulitan ta. Eta. Opo. Tindinas na iti baro kong na iti bukot ko manong. Ore kang kanayon nga. Nagsakit ti ulok ket isto mga blon. Mayat kumaw na. Mayaran? Ay, naglaing ka ipag. Talaga na laingan? Ha? Rolly? Dinamag ni Ani. Katuan. Manang, isuro na to Adoon na yung amin digiti sa among-amok. Lang, isuro ka to. Tanong kasta nagsakit ti ulo ni lakay mo. Ilutom lang. Yeah? Okay, dito sa rabom. Kayong. Ano na ito? Loktam to na ito. Mga gustom ni. Ahin ka mga roten. Mga kito yan. Ay, saan ka mo ba rin? Aguro-oray di anak mi. Di ka anak kam. Aguro-oray ni mama. Nagabot ito ni maman. Ampang yung may. So, itong bigat. Siya tot dumanon sa di balayo. Kumakat nagtarusak sa di family house tayo. Ngayon, sayang mo dati balay yung parakter mi ka dati asawa. Nagtakil nga ron. Ay, po. Mga asawa kami nan, manang. Islam di mo nga talagang awagan kat manang ngayon. Ami. Hindi mo kayo awagan ng amanang di ami. O siga. Ading ani. Ami ka nung latakan niya. Basta manang ti awag ko king ka. Kat nun ni Rolly kat awagan na ka lang ti ami. Di yung ami. Ipaglatan. Tapno awan manang na. Awan natin na. O sige. No kayat mo, ipag ko naman latan, takayong kunakmat ken ka. Oray adda kun dito'y balay manong nami ni pelayeng ami ti saan na pulos sa may kat iti sermatak. Slamang angot ko pa lang ti bangluna. Kaslamarikirik na pa lang ti niya. Naglamuyot nga kudil ti takyag niya.
Nabimbintas nga amang ngagpeso manon nemi ni aming ni ani. Digit ilangin bibig na kisabulip sa kunada. Ti barukong na. Aong pengamin anak na eh. Sa nabid dapat nga nag-asawa idi. Dadya asawa na sakbay nga natay na atake. Di kayat nang asawan, sampay nga nagagara. Ininto ti asawak manong nimi ang iti ang kapay nag-asawa idi na pasamak ka na kami. Sa damay sa anak nan. Siyempre, napimpindas nga amang niipag ng ti asawa. Oy! Ita pinapagpagunyan ka. Ano pang panunutan? Awan, di trabaho di opisina? Trabaho di opisina. Adayo ka lang or di opisina, ang takang di balay, di opisina pala ta pampanunutan. Medyo nga trabaho ko man ito ng bigat. Iso ti pampanunutan. Opisina pampanunutan mo, sa bali ng babae ng pampanunutan. Sino ko mga rot ko, pampanunutan sa bali ng babae, kasi kaman. Bakit no? At napanggit mo nga mangharap kinimana nga. Ana, nagloko kan. Awan dati ti panunot ko. Kasi lajak nadlaw nga da. Susapo ay magusto mo di panangilot daging ka. Api agimon ka. Pag imunam ti kapsat mo. Padasam. Laglagi pa ma, naurnos ti relasyon ta. Dahil ito'y, naurnos ka talaga ng noskat mangriribok. Padasam tagarami ti sang na siya. Padasam, Rolly. Padasam. Talna ka man. Kasano nga maulbod ko ti asawak manon nemi kadag pa'y sumat ti bagbagana. Ni manang nati adda iti panunot ko. Iso nga uray, idi adda kamin, iti katremi, iti seled mi manong. Orasan ti panaturog manon nemi, inarakop ko ti asawa. No, deta? Di ka nabannog? Nabannog ka nun. So, akayat ko lagi na. Kaya aping harot ng marakop ka. Di adada mabannog ka. Maina na anak, no adda mapasama ka data. Anya tamom, baka itangit, makaalakan. Tapno adda adingan, di anak ta. Huh? Rolly. Tikapsat na manong nemi tada iti imagination ko. Kasla dagiti bibig ni ami manong nemi iti amalak nga nutnutan. Kasla ti barokong ni ami manong nemi ti aprusak. Kasla iso dagiti mansanas na iti aprusak nga mas masakit. Iti ipababak ti bibig ko manong nemi Rolly, Ani, Rolly, Ami. Ana? Ani ko na. Ani ko no, Ami. Ani, si Kabit. Hani ko na malangin. Tapno, awang problema mo. Samat manang ko, ti amang imaginem. Ngayon ko. Mandaman truman sa imaga. Nagloko. Ami ko na, Hani, Ani. Dandanin man kami panagpadbatat na ganyo letter M ken letter N. Ani, honey. Rolly. Kasla ka barbaro ni ayat kanyak manong nemi di apa nang tagikwak iti asawak. Agpaiso ti kunana ti imagination ko ket ni ami manong. Dati-dati nga sangko akan kanin ti asawak. Ngimkinan ko iti day di agundawin. Rolly, nakam mo. Apa ingat, di tamang pay. Di ba kayat? Aman kayat ko. Ituloy mo. Rolly, Nalpas kami manong nemi. Napagustuhan mitirik nami ti asawa. Ngem kasla ni ipag kumanong nemi titi nagikuak. Kasla isuna. Naglora dyan nga ipag ko na yan. Jakla ko man nakit-kita. Jakla ko man nga nag-awawid. Isungit latang dati panunot ko.
Maturog ka. Ah, anak ko, nalpas ta lang nga ron din, di ka pa maturog. Kitsi ka nga eh. Wala ta, kuti ka, kuti. Apay na isang sangan man ita. At naknakam mo. Apay, na isang sangan, basta isang sangan yan. Urek lang namin 5 loko. Dati-dati mamitlo lang. Wala ta napaot na kami dito baba. Baglagi din na binugo ang nalaing itay. Hindi ka ekspektarin nga ramitin da ita. Nabayagin dedi. Kaya't mo, kanayon to. Maturukan. Baring nagpaiso nga siyakmat laing tinagikwam pakada sa bali. Hindi da ito yung nakwam. Sikama. Uray iti opisina manong nemi halat nga may katipakabuklan ni Ami. Pare Andy, naman masiputan ka nga tangad ka sa kaumisem. Itawan pa. Napagustuhan ka sa akin darabiya. Napagustuhan na. Napagustuhan ka mga dua. Ma'am pare. Eto kit sikakin siyak lang ha. Sa bali nga babae ti adda iti imagination ko. Hindi tagtagi ko ay kasawa. Anya? Nagloko kan si ka mo balit kasta. Hamo pa napadasan? Natitagtagi ko am kit ni bakit mo? Nganti adda ti panunot mo kit sa bali nga babae. Siya pa namadasan. Padasan to. Kasano ko padasan kit aw nga ron ti pampanunot ka sa bali nga babae. Yung sino nga ron? Ni Ipang. Tikapsat ni Mrs. Tayo ada di Hong Kong. Si Mang Pet. Naguping tilanga na siya. Sa nagpintas, nagpudaw, nagbanglo. Loko ka. Numamon ni baga mo sa balikayan. Dati panunot mo kamayata nga tagtagi ko. Takabsat numat karon. Alas 3 iti malam manong nemi nag-ring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbo? Hello? Hello kayong. Sanda to eh. Sino ko matumangawag kang katikayong sa nga siyak ng ipag mo? Ay, ipag. Kasano nga namom tinamber ko? Samon nga salutsudan pa, no kasano nga namuwak. Kahit ko, ag-dinner ta. Ha? Uy, makikiktot ka. Kasano ko ma? Ag-dinner tayo. Kaduatan ni bakit mo? Di ani. Sige. Inutoy. Imbaga naman. Dagasaktungar ni ani ha? Hanin. Siyakto timang sundun kang kuana. Basta terus kan tulatan ti restoran ni bagak. Kaya ba? Sige. Nisok ko na. Ini mapahanak iti restoran manong nemi addan isuna. Napimpinas manin manong nemi. Wow. Nagpintas may bagay una iti arwatan na. Sila teenager man. Hi. Roddy? Ipag. Ni Ani. Napangkus kinundo. Ngem ko na nag-overtime ka nung. Di na bagkaking kaya? Amen. Tawagan. Tinawagag. Hello, Ani. Ay, saan nakadagdagasan, ha? Abay, ag-overtime, ha? Sige. Okay nga rin. Agawid kang tulatan. Oin, agawid ang tulatan. O, anak ko, nana. Ag-overtime nga talaga. Magmangarutasan ko ang dinagas. Bagagpad kayo ka nga sakti mang sukon kang kuwana. Di mas okay. Tas si kakinsyak lain. Luktamon ti arak.
Alangan mag na siya timang tawag ka rin kinibaso ta. Um, Apay, di mo kayo tuminom? Kaya't ko. Manong nemi, sambat nga nga champagne, nukit brandy manong nemi tinorder na. Gadi makainumin ti mamitlo manong nemi nga double. Adadan manong nemi, na pimintas tila nga na, nga butalim mabagan ti rupa na. Kasla Chinesean. Ano nga tano, pabungan talagang hindi kiti order ko. Tayo tanton mangan sa jay. Saan no? Tsabalay. I-take out talangin. Apa ka tsabalay mo? Tsabalay na alangan mo tsabalay yo. Awan ka to akit jay. Tapno at akadwak. Itulit ang tuminom sa jay. Agawid akon. Ana? Sino nga sang patam sa jacket nag-overtime ni Ani? Baka umuno na kanto pa agawid ng mitisuna. Tapno nga to't maramidan ta. Intalangin sa jabalay. Ha? Kasalitag na di waiter. Waiter? Yes, ma'am. Did you order me? Di lang mabaling nga, imbes nga, idasaryo, bunganan yun, tayawid me. Yes, ma'am. Bagam, ma'am, tayo bagat. Ana, hanak ka nakakutse, tawang kutse. Nag-commute ang may ditoy. Do sa rin tayo kutsem. Binom tapay. Long nagtinad, inorder ko. No kayat mo, dumagastan tupay. Tsaka kahit di mo partek. No di mo kahit di mo partek, di siyak lang di mo partek. Ipag. Nada ka di panagayat mo kanya? Obvious ba? Napaidam ka kadi? Rolly? Lokid daw kang ka nga parang sa akin na. Amom, awan pa'y makatawan mi kadi di asawak, hindi matay suna. Sa maysa, kasalasan nga mahilig di asawak. Kasalasan anak pa nga nakaharaman. So nga kursunada ka. Parang sa akin na. Agragsak nga to kayo. Amok ngagkaragsakan ta. Amok ngagkasex team ta. Apay nga mo, basta, marik na. Baka nalalaingak ngam ni Ani. Naimimasak ngam ni Ani. Kinapod na, nag-sex kami drabi. Kini Ani? Sika. Tiada iti imagination ko. Loko ka. Unfair ka. Kaslain tinagikuhanak nga sa anak mo na pinagganas. Nimat kapsat ko pinagganas mo no mapasyak na dati imagination mo. Ket ka po tag-over time manong name iti asawak pinugustuwak ni Ipag. Inruhar mi manong name iti order sa kam nagawid iti balay na. Saan nga makatututur manong name ginuyod na kon nga impan iti siled. Inturon na kon manong name ket natulid ako niti kama. Ison tinangikat iti sapatos ko. Ison tinangikat iti pantalong ko. Ison tinangikat iti polo shirt ko. Ison tinang pandag kaniyak manong name agpadpado kami nga awanin tita party bagimi. Uwen manong name ket siyempre kasta una yun manong name di pa pananggabo na kaniyak ta isut imuna nga rin mabaw. Nalaing iso na ti romansa manong nemi romansain nakpudno ka ni Ani ngem mamano. Ngem ni Ami manong nemi. Wow, nagpintas iti pa nagsala na itirabaw ko. Agkuti amin manong agraman ti barukong na nga mayalo-allo ni ti barukong ko.
sana matlagkan manunemi ti barukong ko. Sana impababa ti ulo na ket ni amo ko na. Oh, Ami. Oh, Ami. Ami. Di pa'y napadas ti asawak tinangan kanyak manong. Di pa'y laing Ami. Ket tapno di kasta ket mangan kam nga dua. Imbulingling na ti bagi na manunemi ket adadtan nakabasbasan manunemi ket inigup ko na. Oh, Rolly. Rolly. Sabsabali dito nga babae manunemi nakasabsabor. Sanagmat nga nagamak ka nagalumiim manunemi nga talaga nga inigup-igup ko kunam. Inigup-igup ko sinapsipsipan. No manen-manen ibaga naman ang naming nga manen. Namin adun iso naman ang nami husto ti kunana nga agka-sextim kami. Ket gabot agumana takmet manong nami ta isumulat may mayate. Isuntik ang aging baba manong nami ket inbiat kun ti pana ko nam. Rolly. Ipag akmet lang ipag. Nagpaut manong nami dayta nga panagkanaig mi. Ayun ka, idimadlaw kon manong nami ang mapana kon. Impadlaw ko manong nami ket insabat na pay. Nagsinabat kami pay manong. Naastaw ni ti panang kayat-ket na kanya. Nga numabaling ket sanak nga ipatan. Rolly. Ipag. Naglaing ka, Rolly? Oris ka. Nalaing kami. Thank you. Manon nga tawan. Almost 5 years. Imbaglakit din kayong tasang ka na paidam. Nagkursa na ka dagos kang kaipag. Yung ti problema ita. Numaamuan ni ating mo. Manakaawat nga ni, mawatan na to. Hanggang mag-agawan kang kuha na. Subsublatan ka lang. Detalangan numaligatan ka. Duwan ka asawa. Nubilang na kami katuwang asawa. Anak-anak. Sabi ko mata nakaanak. Kahit ko timandaan ti anak. Hindi tuloy tuminom. Kan mangantan. Amo ka mabising ka. Talaga mabisina ko manong. Yung tuloy matiminom, kanangan kami manong nemi. Kalpasan data, ginuyod na. Papananta. Iti banyo. Agdi gusta nga doa. Ori ket dalawat iti banyo. Ket iti banyo manong nemi. Gabuta usto ko na nga nalawa. Dito'y kami manong nemi. Nga inaramid manin para iti may kaduwagon taway. Wen man, nakaimimas nga talaga ni Ipag. Wen, nagsinabon kami, aking ka, manong nemi, nga dayjay, sinapsapak, nga inigup-igup manin. Yaw-awak lang ang damakangig, manong nemi, ti panagriyaw na, Rolly! Rolly! No kasta nga mapahanan ket perming ore na la area. Iti kama, iti banyo, sa iti manin kwarto man. Hingga ako nakinakon. Baka nakawid ni ading mo. Umiyak ka. Saan nga mabalin? Ipag. I-schedule talatan. Ano i-schedule ta nga ron? MWF? Basta. Sa pahig nung katagawid, agandar tamak. Tado mag-asak dito balayo.
Sa kung tumadlang sublian ti asawak. Into no, agalasing kon nga siya. Di ka pa nag-half day nga ron. Kanahin nga half day? Na. Ag-half day ka ti every Friday. Ta every Friday ta. Monday can Friday. Monday. Monday. Umunang aldo ti opisina. Wednesday nga rod kan Friday. Alan. Tasyak ti mangtid. Dati aldaw nga sa mo sa sarre. Alin? Sige. Irugitan to ninto no Friday. Nante ko nadan manunemi awan ti palimid adin tulumtaw. Namuan manunemi ti asawak ag half day at ti Wednesday kan Friday. Diya ka muna kasanot pa nakaamuna. Tinawagan na nga ta ni Andy. Masaludsod ko man, Ronnie. Ti? Apay, aga half day ka lang ti Wednesday kan Friday. Ngayon mo may napan pasunduan. Ha? So nagkunakan ka. Diretso awan ti half day ko. Lunes sa gana ti Friday. Taka half day ako madagas ka kumapay lang rodman. Papapanam. Ti malam ti Merkules ken malam ti Biyernes. Awan, di bisina, saan ka nagulbod pa eh? Ngayon saan ko latang inamin manong ngaghap-hap day. Ngayon, adagaya makakit-kita kanyak manon nemi nga mapani ti balay ni Ami. Ibagam nga di kagap-hap day ti Merkules ken Friday. Malem ti Merkules ken malem ti Friday makitkida ti kutsem iti sangot ti balay ni Manang. Ani, sanggan nga makabulbud pa. Ad relasyon niyo ti kabsat ko? Kamalalam ti ipag mo. O, hindi ka sumungbat. Ang ka kumang manggulo kasta. Ano nga manggulo? No mamo ni mamang mo. Anat namnamahim nga namitan na. Kit pinalunot mo kumaday ta. Apin ni mama. Apin saan nga siya. Di kinapudnot kayat kumamuan kayo ka. Kapit mo at kapsat ko. Ha? Ada date yo? Ti kadamalan? Ti Wednesday and Friday? Masapol ni manang mo eh. Ay! Adik! Pagtungpay ka sta! Adik! Di naktumpay na ka sta! Nasaksakit pa naramid mo. Ngayon ti padang tumpakin ka. Saan kalabas nagtalaga? Kinunak manong nemikit inigamak nagdapadpada nagiti doa nga ima ti asawa. Nakatlawin siyempre ti katugangan. Anak ko nyo, kapapa kayo? Rolly? Ani? O, nanyaman na nato yung mama. Nadalang pagsususikan mi. Nadalang sabi, agdangranin. Awanin nato yung mama. Nuwan niya man ti problema yo. Risuten yo. Iri saan nga goni pa yung manunemi ti katugang. Apay naraming mo ti kastiroli. Kasabulan ni manang mo. Kahit ka po ta kasabulan da, inpaay mo mat. Kayat ko pa nga nagaramid ka. Yung ti sabali nga babae. Saan nga ti kapsat ko? May mayat adoon sa sabali. Ano doon sa sabali? May samad na ang babae. Inala na ti cellphone na manong na. Naramid na, tawagak. Yung speaker ng sa. Tamang kumatiring na. Hello? Gagaw!
Ana na? An kan nga gulbot pa. Kapunta, ano to, abay ko. Tipadam nga, manglilipot. Ani, mawatan ang kumading ko. Hapay nga ti asawa ak manang. Gabot ay sut kursonada. Ket kursonada nak mo. Ading, anta pagbalinan nga gulo da ito. Saan nga pagbalinan nga problema? Ato ti kakastoy. Awan sabsabali. Apay hindi ka lang makakita sa bali, apay kita asawa. Te kumamat padam nga balo, ano baro, tapno maasawa na ka. Saan nga ti asawa, ti subsublatam? Malimit lang, ti Merkulas, kan malim ti sa Biyernes, dahil lang mi ti kidkid daw. Basta siya kayat. Ading ko na yan. Hindi na malaam mo nga bigbigan yan, ti utang na nga na yung baganaka. Ana? Naglagi pa yung sakti ng paadal kang galing ko. Hanggang ko mga kapag-turpos, iti 4 years course, kung saan ka tinulungan, di ba? Gapoy ti deta, iso mabali mo lahat ang sublatin ti asawa. Gapoy umamit ano lahat sa bali ka lalaki dita. Mawatam lang na. Merkulas mo lang kan Biyernes. Dito lang, pa'y bali 3 nga oras ti Merkulas, 3 oras ti Biyernes. Inam lang nga oras ti makalawas, si kaman. Ading ko. Kaslata dilag kapsat. Manang mati. Hanggang mat ngag-agawan nila kay mo. Baybayadak pa yung sweldo, di ko na. Saan na pa nagsweldo? Alan. Masapsabali. Unang yung madi. Amo pang panunutan nga madi Mangkita kat sa bali manang sa ti asawa, please. Ngem awan tinaaramidan manunay ni ani. Gabot tayong tultuloy mo mitlatta kini ani. At apay hindi kiti kundaway manunay mi nga Sabado. Nagkapuan. Yan yung manang mo. Kaya mong sapay lang ni manang inon siya. Sikat asawa. Kitwari siya ti asawa mo saan ba't nga siya kung di patpatig mo? Ipatpatig ka. Ipatpatig kayo nga duwa. Di ka mabain? Hapay. Adon di maka mo. Wala tayo warawaras mo nga ta. Di ko na makakita ka na kayo. O makakarasan di konsep. No adda di konsep mo, asig ti balay ni manang. Adda man ni Ruli. Madama-dama ni dikitag. Kaya po, ipagkin kayo mo na da. Pabablang tayo dan. Urita, ako mati problema kahit. Subsobrabi dito kuking kasweldo. Tamang mangdad ni manang mo. Baybayadan na ka ni manang ko. Hama da, bayad na dyan. Mawatan naman. Agayam kay kadlat ang agkapsat. Yaman kayo Agkapsat kayo, mamay sa asawa yun. Aday ko. Naging kakaragitoy, manunay mi katintultuloy mi relasyon mi kiniipag. Ngayon tultuloy mi metlata, siyempre, ti pa nag-asawa mi kini ani. Naging ka na si Kukak, iso na manong. Naggandanda ka nagsikog. Sikog ka? Uwain, bukan nga bulan. Ito yung tawag mo't kanyak manunay mi. Ni Ami. Hello? Hello, ipag. Masiko ka. 2 nga bulan na yun. Hana? Gusto nga, yan atam ti umeksibog. Ha? At ni ading mo ti asidig ko. Mangmangig na ka. Masikog mo ti suna. Ana? 2 nga bulan. Ana? Naggandan kayo. Ana? Baka may santungal daw nga ganak kayo. Aging kakarigitoy manong naimi kita hampay nga naganak di kita agkapsat manong. Adun at makamo manong. Talaga nga sa amin nga may libak. Pagpagada nga dito pisina. Bilibak ka ga. Rolly. Pinagrapit mo ito na kita agkapsat. Bang matasandag penget. Penget daya kita agkapsat na nga Mayat no. Di ba ba iyong ganda ti kwa.
kabsat na matlang tapno. Handang agpinenget, handang agapa. Sini ko gampay da nga, doa. Una, adan ading di ano na. Dapayin inaunam kiniipag mo. Ala, wili ba kang karoli? Ibang iba? Sabsabali. Alam tayo umay nga bulan ti February manong name iti kabulanan dagiti dua. Siyempre, ada pagrabengak asup-suportarak ti ipag ko kastamat tan ti legal nga asawa. Awan pagkurkurangak manong katakwada nga dua, agsipod tararamidak ti amin asapulan. Ito nga rod manong name iti pagkasalita, ket thank you ti anos mo nga nangibasa. Na itampok iti programang iti kalman laeng. Thank you mat kadagiti nagbuya, ket sabi ko tasan nga tultuladen. Ngam no addaman makarelate, agit saan nga rod nga agmaymaysa. Tuwing nga rod agyaman nga pagayam mo, Rolly. Nagswerte kan, Rolly?